Ano tayo? Sinama na kita. Sinama ko kayong dalawa. Di na lang. Tibay ah. Sinasama ko kami kasi si kuya. Oy! Sira na, tay! Sira na. Wala na, sira na. Mahirap i-control? Mahirap? Oo, pag-aaral. Di ba meron si Michael yan? Airplane naman. Isang lipad lang ni Ronald pagbagsak sira. Yun. Templado. Yun. Yun. Ayos ito.